Mga Seswang! This is Rhuel Cortez and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video ay magpapakita po ako sa inyo ng isang tutorial which is magre-rebond po tayo gamit ang Augues Hair Rebonding Cream. So remember po na nag-unboxing review po ako na nakita nyo yung itsura ng Augues Rebonding Cream at nakakuha ko ng request para gumawa raw po ng isang video tutorial kung gaano raw ba kaganda itong Augues Rebonding Cream na to. Ito naman po ako ngayon at gagawa ako ng isang tutorial at talaga naman po na ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong Augues Rebonding Cream na ito. So sana hindi po tayo mapahiya at sana hindi ako magkaroon ng problema dito sa hair rebonding na ito. So abangan nyo po ako mga seswang sa aking proseso sa pag-a-apply hanggang sa matapos ang pagre-rebond natin gamit ang ating Augues Rebonding Cream. Again, kung gusto mo ng mga ganitong klaseng video, please like my video and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi kang updated sa mga every ideas videos ko. Ayan mga seswang, ito po ang ating Augues Rebonding Cream. Natural and professional, firm, shiny, low damage, long lasting, and easy to use. Parehas po ito na 800 ml. So letter A or number 1, ito po yung ating tinatawag na mismong hair rebonding cream. Ito po yung ginagamit kapag tayo ay magre-rebond. At syempre kapag tapos na po tayo mag-rebond, gagamit na po tayo ng neutralizer, which is ang neutralizer po ay alam naman po natin na ang neutralizer ay ang nagko-close ng cuticle ng buhok or siya yung nagme-maintain nung pinag-istrita natin or yung pinagribanan natin na buhok sa ating customer. So, samahan nyo po ako sa pag-a-apply nitong rebonding cream na ito. At maibibigay ba niya yung ganda at straight? Dahil bibihira lamang po ako nakakakita ng ganitong klaseng rebonding cream na which is, alam ko po ay ito po ay semi-high-end salon products.
Seswang, maraming salamat po sa pag-aantay. At ito na po yung finished product pagkatapos po natin siya planchahin. Ay, joke lamang po, wala pa pong plancha yan mga Seswang. Kung nagulat po kayo sa sinabi ko, ay mas nagulat din po ako. Dahil nakita ko na agad na from kinky hair, tapos wala pang plancha na nagaganap at patayo lamang po ito ng 100% at medium heat lamang po ang init ng akin blower, ay ito na po agad yung result ng buhok ng ating client. So what if pa kaya kapag tayo ay nagproseso na sa pagpaplansya? So ano pa ba ang ibibigay nitong gamot na to? Dahil first expression ko po sa kanya nung una ay medyo napangitan po ako at hindi ko nagustuhan yung pagbababad sa buhok ng ating client dahil saktong 2 oras ko na po binababad yung kanyang buhok ay dun ko pa lamang po nakita na nagkaroon na po ng reaction yung kanyang buhok. So after application ko po sa pang-rebond kanina ay in-applyan ko na rin po ito after 1 hour ng panibagong gamot na ipinatong ko po sa kanyang buhok dahil hilaw pa po yung kanyang buhok sa ating rebonding number 1 at na-extend po ako ng panibagong 1 oras para makakasigurado po ako na maganda talaga yung result nitong ating rebonding cream. Pinatuyo ko lang po ito ng 100% blow dry. Ito na po agad yung result. So wala pa pong plancha yan. Abangan nyo po ang aking pagpaplansya at I think po na hindi na po ako masyado mahihirapan sa pagpaplansya dito sa ating nire-rebond ngayon dahil nakita naman na po natin na yung kanyang before ay sobrang kulot at ngayon po ay legit na pinatuyo ko lamang po ng blower at nakita nyo naman po, ito na po agad yung result ng kanyang buhok. So abangan nyo po ang ating finished product mga Seswang. Magpuproceed na po tayo ngayon sa ating pagpaplansya sa buhok ng ating client. So samahan nyo po ako sa pagpaplansya hanggang sa pag-apply ng neutralizer dito sa buhok ng ating client at makita naman na po natin talaga ang totoong final result sa buhok ng ating client gamit ang rebonding cream na OGS. Finally, I'm back. Almost 2 hours po na pagpaplansya dito sa buhok ng ating client. Ay, ito na po ngayon yung kanyang result sa ating unang proseso sa ating hair rebonding cream gamit ang OGS rebonding cream. So mga Seswang, napansin ko po sa aking pagpaplansya ay nakita ko po agad na smooth agad yung kanyang buhok. From roots to end, nakita ko agad na makintab at madulas yung texture ng buhok ng ating client dito sa pang-rebond na ito. So ngayon po, at dahil tapos na po tayo sa pagpaplansya, dito na po tayo maghuhusga pagdating sa pag-apply ng neutralizer or number 2. So samahan nyo po ako at wag pa muna kayong aalis mga Seswang dahil hindi pa po tayo tapos. Abangan nyo po ang finished product.
5 hours processing on her rebonding. Ito na po yung final and finish result talaga nitong ating rebond gamit ang Augues Rebonding cream. So, nakikita ko po na makintab, ganun pa rin po at madulas, shiny yung buhok ng ating client. Pansin ko po na habang pinaplansya ko po, yung buhok ng aking client ay hindi po masakit sa ilong at hindi po mabaho itong pang-rebond na to na kahit pinaplansya na po natin. So, ano pong masasabi nyo mga seswang sa buhok ng ating client? So, abangan nyo po mga seswang dahil hindi pa po ito tapos. Yes po, maglalagay po tayo ng inyong request na after wash dito sa rebonding cream na ito. So, ipa-flash ko po dyan ang after wash nitong ating customer ngayon. Again, kung gusto mo po ng mga ganitong klaseng video, please subscribe my YouTube channel. At kung nagustuhan mo tong video na to, please like my video. And syempre, don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa mga every ideas videos ko. So, yun lamang po. Hanggang sa muli po natin pagkikita, mga seswang. Ito po ulit si Rhuel Cortez na nagsasabing, hindi man po ako sikat, pero ang pangalan ko naman po ay Kalat. And I love you all and bless you all. Bye-bye!